Dudikit ikito. Ako ya ikito. Hindi ka ulan, hindi may sakit may sakit. Ati. May lawag na, hindi masanggalan. Ngayon ka po kaya ko. Saan mo? Kay tuturing. Karakayo lang ito. Nudikit ka. Tapos tunggal may sakit amilisin na kumarang ito. Kaya ito na kumarang ito. Bukod nito. Kaya nagasat, may sakit ako. Amangawat, ito mo na. Taawatin lang ito, ito ko. Ialam mo. Ngayon, hindi anak at ikatin nito. Pagting nito. At tunggal may sakit may sama. Lagi ito, itibundaway, itunggal may sakit may sama na kami. Ngagi mo nga ako, kinasa. Tapos iti pagkapuyan, iti may sakit may sakit. Manipod, kaya tinagduduman, karipod, sinuturin. Awan, tisabang, makapagpapagpapag tayo. Nudikit, niya ang layo. Nilamitan, sabay. Iti pa nang itali, iti pa saling may sakit. Kamaiyalig tayo, iti panagbiyak. Ano ata ito po? Saan mo nga ro ang mabahil ay sakin? Asik-sik. Nudikit. Kasakuran ako. Itikapsan. Tapos tamit itry ito yung espiritu. Agad ito yung nga ro, itinayto din. Abang na. Apa nagbibin na ka, iti may sakit, may sakit. Asaan niyo kumanga na? Apat pulkukan, may sakit, may sakit. Awatin, tungkal may sakit, may sakit. Tapno, itirita ako muna. Ulitin ka na kayo po. Amas ka na. Alawin ato. Pangulo yawat mo iti. Tato iti niya. Tibalakat ko ka. Kit mi papan itry kang kakatsapunin kung ano sa pinasahan. Napaniknikan yun ito. May kadwa nga surat, masarakan iti Filipos, iti 1, iti 26, 27. Iti Filipos 1, 26, 27. Umuna nga paulo na, 26, ti panakabalod ni Pablo, iso ti paglaingan, ti panakaiwarnak iti Ebanghelyo. Tapno umadu tirag-o kin Kristo, Jesus gapo kanyak, amay poon iti kadak manen kada kayo. May kada paulo na, iti 27, ayat iti kabsat, panagpokumbaba, ken panagsingkot. Isu na laeng nga ti panagbiagyo, may kari kuma iti Ebanghelyo ni Kristo, tapno uray umayak, ket makita kayo, wenno awanak, madamag ko kuma, ti kasasaad yu, asit tibkir kayo, ti sang kamaysa na espiritu, agraman sang kamaysa kararwa, na umag-agawa, amay paay, iti pamati, iti Ebanghelyo. Ang tutuloy na santuan. Igapon niya hayat niya. Alag ito yung narod, iti panangigawan niya. Tap noon, umagawa ako noon, itong may sakit niya. Aywanan doon ang tibagbali.
Taadukit nga ro, iti pakitip ko. Ngayon bagay ni tinakang na. Iti panang nalagip niyo, parang ito'y akang hinin ko para kayo. Kit ijay ang atalang ko. Isunto, iti mga kapila. Mangkong, iti masanguhan, kinalimutan. Lalakit niya, ikutang mo, ang mga abihin ko para kayo, isukong malito. Itanong. Ituktukan, ito nga may sakit, may sakit kayo. Tapos nun, saan na kayo ito ang sakit. Paralitis, bandas. Amang pulton. Titipan na buhay ka. Anak, kumanahirap ito. Talo. May ipuun ka lang pinagduduma. Alam ka. Saan kayo nasa? Pamangitangan, kita rin. Tata, ang mata. Karang ginawawat kayo. Tati Jules, saan ang mamaybayan yung diyan? Gapo na araw di ko na nga. Ibalitan ko. Gapo na utreta ako bisa na. Alawin, ano mga kailangan kita. Yung kapo, pakidot akan kami pinakasan. Agya man ako talagang nakit sa talagang anin lang. Apambilin ko para kasi. Kitibok silang tinangan mo, sakit man isa. Sabi na, ito lang. Agatin yan, itong ganun sa sakit man isa. Ito't ka po na yakin nga anak, akabayan. Ngagpan paruyag, amang bilin sa karang di ba nag-aga po na nakibaw na at pibang kaya hindi talo nga karakayutan siya mga intansoy nagpanangin mo karakay hindi talo nga gapot lang kitsa niya ang pagtari na hindi ako nga karasiwag bungkin ikimay katimay kami kailangan kailangan tapos bahay hindi pa kailangan na itugal may sa kalulit ang mga itugal may sa kayo ay sa kailangan at saan kuma ang amin ang gawag na gabuhay na kasunod. Ang kaya na ikaw kumakas sa ako. Tama mo, ilang po ang gabuhay, hindi ba rin hindi ka lang may sakit na ikaw. Kama ko rin, isa ikaw na ipanakas. Ito tama na ang kailangan niyo pa nga dagdag ba na mo? Kailangan pangagsalita ang kailangan ang maaari na isa rin. Kasawa hindi pa na tapos yung kalasang tama mo pangalitan mo ang mabagyan sa kailangan yan lang ay nagigita kaungay ang loob isa pa yung kawanan yung may sakit may sama na kayo
tuwing araw ng hindi may nakakain try na ang kamuhan tapos magalangan ang mga Alicia meninggal may sakit may tangay talaga sa kayo ay anak talaga kayo ng ikanayo na mapagpakda tapos saan kayo kumaamang nila Dubay kayo babae hindi ikanay apa nang ituro ituro kaya yang kaya kagangan kuma akan kanahin ng natin tapos yung na kayo ito natin gani na lang hindi man amang yan rin na rin parang kaya parang naraming ito sa spiritual gamo na anak may kumain ipagyaman sa akin may isa agragsa iti tunggal may sakin may isa kaya kayo pagpupod at hitangalog ako ana palikhikan tunggal may isa kaya kayo lang hitangalog gapo na alagti kumahit magaling tunggal may isa kaya kayo tapos nung ibitos amang spirit kaya kayo ikutay sa nakayo tungalog na ito itirayta apakilat pungan tunggal may sakit may sakala kayo musikit ka pungalot itirayta ayat na kitsan na kayong tu apulus akin tititsan na aparang baybayan kada kayo ayat na at tuy akan may suro na pas ano na ron itipan na kaalayo itirayta apakah iturungan mo itry ka kaisalakanan kagtibagi kayo gapo na ako nagkarakayo ano nagtipinanggit yu itang ito na po mga road iti mapaglawag ka na kayo tapno itry ka ngayat itidrus ka na kayo podno ang mapaniknikan mo may takas nga road ito iti mo na may nakyagkasa ka atin na ito tapos nung pan-anayan tayo ako ng kaluna ako kayo kay Adna iwag na sila itig po Umuna nga surat Kablao kakabsat masarakan ti Aramid 12 iti 4 ingana iti 5 a bersikulo. Aramid 12 4 5 a bersikulo. Ni Herodes papatay na ni Santiago, ni Pablo malukatan ti pagbaludan, ipapatay ni Herodes. Ket idi natilo na inpupok na iti pagbaludan. Ket inyawat na iti upat sagpapat soldado ngagbantay kinkwana akayat na nga isaklang iti umili numalpas ti Paskwa ni Pedro nga rod adda na ipupok iti pagbaludan ngem ti iglesia nagkararag asi papasnek iti Dios may puon kinkwana tuloy na santuan sabay kumain sa manipod, karating na, karating na, may buksila, hindi kong galmay sa tabi digas pabalin niyo kumama ang maawatan na ito akamagalas sa ipahay sa dahil na tapay kumana sa isang mapagtalin natin ipihan yung parang
Tapos no, ayatin nga anak, nakarang ito, yung sakot. Hindi ba kaalinawan pa kami sa akin. Tayo, tati ayat, nagtao iti Diyos. Ket tunggal may sang agayat nga bukel iti Diyos, ket ang muna iti Diyos. Di saan nga agayat, saan na nga mo iti Diyos, tati Diyos iso iti ayat. Daytoy iti iparangarang iti ayat iti Diyos kada kayo. Ket mimbaon nga iti Diyos nga anak na abot-bugtong iti lubong tatno agbyag tayo gapo kinkuana. Dayjay kapsat ti ipagpakaawa na tumunggal may sa kin may sa kadatayo nga dayjay panagayan ayat iti tumunggal may sa kin may sa kadatayo. Ket no si tayo ket pudno nga gay ayat iti kapsat tayo ng kapsat ket kastamit din iti panagayat tayo kin Hesus Kristo tapuna na iti kararat tayo nga ayatin tayo iti kabusol tayo ket inayat tayo miten iti Dios. Nga kaspuna na pa iti may sa apaset iti surat no sa limit-mitan tayo dagiti iso sa una ket daytoy pudno lang kuma apan nagserbi tayo karon kin pa nagabsat. Ket iti 5 ngayon iti sa sinuman amang sa limit-met iti sa una pudno ang nagdanunan ken kuana iti ayat ti Dios ket daytoy iti panlakamu tayo nga adda tayo ken kuana. Tiyak ko na ngagtalinaid ken kuana ridbeng namet ti magna akas iti panagna idi na nagkapsat. Ket takasano ti panagna ni Hesus Kristo nagkapsat idi umay iti rabaw iti daga. Ket dayjay panagna na ket dagiti nasaya at laeng aramid ting pagpakita na garod kapsat. Ket umay nagpatulad iti rabaw iti daga. Kano itikas kakit isumit tituladin iti tumunggal may sa kin may sa nga agday dayaw ken kuana. Ket dayjay lang garod kapsat iti panakaawat iti adal ket anusan dakta nabihitak pa niya susunod.